Yun? Ayun sa kapatid ko, ganyan. Ay, ganyan. Ito isa. You and the... Okay. Ano kayo? Like, water. Chicken. Like, maliit daw yung paa niya. Yung sa kapatid ko nga, ganyan nakalaki yung paa niya. Ilang taon? 8. Tatago? Hindi. Sa akin hindi. Kung masarap tulog ko, hindi ako kapagpagay. Pero na ba niya bangungot? Sabi ko, close eyes ako. Hindi na ako nagtakot, hindi na ako. Pero ginagaling ko matakot, baka may gaganon sa akin. Si Roy, lahat kami natakot kami nung sa birthday ni Bing. Grabe. Unexpected. Nakakatakot yung ba eh? Seryoso kami nun. Seryoso kami lahat kasi kakamatay lang ng isa sa mga bida. Oo. Sa sine. Tapos may lumabas na tao. As in, una pinagbamas na ako sa tapos lumabas sa balon. Talagang nakakatakot yung graphics niya. Ganyan, tapos lumalabas na sa TV. Tapos nung pagpakita ng mata, tapos namatay na yung lalaki, tapos biglang lumabas yung lalaki. Sa dako. Nakaka talaga? Boom! Hindi mo nakakatakot, nagulat ka. Yeah, yung movie. Tapos umakyat sa lamesa. Naula yung sa sob. Lumabas sa bunganga ko yung popcorn na kinakain ko. Kumakain pa ako, dala-dala. Tapos, Dami, kaya pagkakita niya, daming popcorn na nakakala. Nagawa nun? Oo, yung isang soft drink na naula. Akala ko nga, gagawin din, kasama kayo. Sayang. Sarap yan. takot ako. Grabe, mga tapos ang sarap ng gilid. October nun, tabi umiiyak. Katabi ko pa siya eh. May pilo ako. Tawa kami ni Alec, basta pagkamulat ko ng mata, tumayo ka agad ako. Tumayo agad to. Sinilip ko sa kanila, tapos sabi ko, Labas tapos pa ganyan kayo ko, pa rin. hub. Tapos lalo sila sumigaw. Tapos sabi ko, tapos nakita ko talaga na wala ko sumigaw. Magbukas ko, nakabukas yung pinto ng girl. Sabi ko, sana ako, takbo. Sulong kaya, tapos may patalo. Tapos sabi ko, guys, minsan ako, ito na. Sabi ko, si Ate Martel, nakita ko lang sila. Gawin na ako. Sabi ko, bakit ang ingay na? Baka may papasok. Pag gano'n na. Guys, ganun si Ate Martel. Tinitingnan ko pa yung tao eh. Akala ko may special task yung isa sa inyo. Grabe po, sakit. Sabi ko, may tao! Kasi may, ano? Baka kayo ako, hindi kayo nakabalat. Grabe ko sa... Tapos linapitan ko. Oh, sino ka? Akala ko na yung ginala niya ako niya. Pero takbo ako. Sobrang natatakot ako. Si Karen, tulungan namin ni Karen dalawa. Pero papunta na kami, natatago ko yun. Sila, akala ko i-back up niyo ako. Grabe, natatakot kami. Ganyan. Liit lang mukha niya. Sobrang liit na. Sobrang laki na ng mukha ko. Ikaw ganyan. Tapos nung papasok sa kwarto, una sa milig. Sana tamayo. Nagdadalawang isip eh. Si Ryan, napaatras din. As in, pag una mong makikita, talagang nakakatakot. Nakatawa lang nung nag-retreat siya. Mulan. Monster talaga. Walit. Yung damit niya puti kasi at saka pag ganyan, hindi pa rin ako sa kanya makalapit. Hindi pa rin ako puti, di ba? Black and white yung ano ni si Daco. Si Daco. Black and white ang. Black po. White po. Daco. All this siya. All this. Lady Gaga. Ay, gano'n. Bakit eh?